Isang high-value target o HVT ang naaresto sa isang buy-bust operation sa barangay Grijalvo, San Fernando, Camarines Sur, alas 11:30 ng umaga kahapon. Kinilala ang suspect na si Alex. Hindi niya tunay na pangalan, 38 anyos at residente ng Pasay City. Nakumpiska sa kanya ang isang plastic sachet na buy-bust item at 3 pang plastic sachets ng hinihinalang shabu na may timbang na humigit kumulang 200 gramo at nagkakahalaga ng 1.3 million pesos. Ayon sa San Fernando Municipal Police Station, matagal nang minamanmanan ng suspect dahil sa pagpapakalat umano ng droga. Pumunta raw ito sa San Fernando para sa isang transaksyon. Base po sa suspect, talaga ang pakay niya lang po dito is magdala at magbenta, then aalis naman din po siya. So hindi po talaga siya nakatira dito, ma'am. Taga-Pasay po talaga siya. I-deliver niyo po dito. Then syempre po may kapalit din na halaga na pera. Kaya isinadya po namin yung buy-bust operation. Matagumpay na naisagawa ang operasyon dahil sa pinagsamang puwersa ng Regional Police Drug Enforcement Unit at San Fernando MPS. Patuloy po ang koordinasyon po sa amin regarding po dito sa drugs. Ano po? So, kung meron man po kayong na-monitor or meron po kayong information regarding sa mga pinagbabawal na gamot o anumang illegal na gawain, pwede niyo pong i-report sa pinakamalapit na police station po para ma-actionan po agad namin. Ano po? Maraming salamat. Kasalukuyang nasa kustudiya ng San Fernando MPS ang suspect at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.